ay Dinadyawan. Hello, hello, hello. Nandito na kami sa nirenta naming kubo. Ginaw. Ayan, gininaw sila sa loob ng van kanina. May naglilinis na, may naghahanda na ng makain. Ngayon, malungkot siya kasi hindi gaano nakapasyal. Malungkot ka ba? Nilalamig ka. Mamaya, luto-luto na. Chicken sa tangon. Okay, with ampalaya. Yeah. Amen. Mukha ko ngayon. Nagmukha naman yata kumulto dito sa nilagay kong ano to? Sunscreen protection. Sunscreen protection. Try natin ulit gamitin to. Sisisid tayo doon. Tignan natin yung mga coral. Walang coral.
salted egg. Butter, garlic, shrimp, salted egg. Yummy. Ah. I will taste the sauce. Yummy. How? How about bread? Mahirap talaga uli ng isda. There's more? Sarap naman ng mga ulam natin. Yeah. Buhay probinsya. Kitchen lang. Mamaya pa? super enjoy. Enjoy because we with the members of the family is complete. Saya po.